Ayun, no? Aha, magandang araw ulit mga kagamba ha. Mag-unboxing tayo ngayon ng gagamba. Ito na naman, bago yan mga kagamba, bago natin pagpatuloy itong pag-unboxing natin. Kung bago ka lang ngayon ka lang nakapunta sa aking channel, baka pwedeng pa-subscribe ang ating channel, pa-like at pa-share na rin mga kagamba. Paki-hit na rin ng notification bell para laging updated sa ating mga ina-upload na video. Ngayon, Umbot sa langaw. mag-unboxing tayo. Pero intro muna natin, si General Bantag, wag nating pabayaan, suportahan natin mga kagamba. Isa tayo sa mga supporters ni General Bantag for 2025. Yan, lagi natin i-remind yan. Ngayon, yung gagamba natin, ang sitwasyon ngayon sa gagamba, ay tumataas na naman. Kanya lang, yung hanap buhay nating gagamba, medyo pahirapan na. Halos wala nang kinikita ngayon dahil sa ayun nga, nagriktahan na lahat yung mga dinideliveran natin mga nakaraan. Rumigta na lahat, yung kumukuha ng 5 kaha o 10 kaha. Pumunta na sila lahat doon sa mga ahente sa probinsya. Dati nga naman ang deliver ko sa kanila ay 350 hanggang 4, pero nakukuha nila doon ng 3, 250 or 3, pero ang hindi nila alam kasi volume. Pagka kukuha sila doon, may shipping fee pa, halos hindi magkakalayo doon sa deliver ko. Kasi ako mga kagamba, hindi naman ako magde-deliver na talong-talo kay. Siyempre kailangan kumita rin ako. Ayun. So ngayon, nagbabakbakan na naman ang gagamba, ito na naman, nagkakarambulan na naman dahil nagbagsak tayo ng presyo nakaraan. Daming kumuha, biglang nag-uso. Ngayon, pag nag-uso na ganyan, siyempre, tataas ang demand. Pag tumaas ang demand, madaming magkukuhanan sa probinsya, magdirektahan hanggang sa hindi ka na mabigyan ng maayos, hindi na makontrol yung presyo. Nagtatagisan sila sa presyo. Ayan ang nangyayari lagi mga kagamba. Kaya wag na kayong magtaka na paakyat pababa ang presyo ng gagamba. Yung iba naman na nagbagsak presyo dahil hindi nila mabenta, hindi nila alam paano nila i-dispatch ang gagamba nila, lalo na yung dumirekta doon sa probinsya. Pinadalan siya ngayon ng mga 3,000, ang kailangan lang niya ay 1,000. Ang iniisip niya, mauubos yun within 2 days to 3 days. Naabot ng linggo, ayun, nagbagsak presyo. Yun, kaya ingat doon sa bagsak presyo. Pero pagka ako nagbagsak presyo, hindi reject ang gagamba, hindi yun basura. Talagang garantisado naman. Dahil kumita na tayo, halimbawa na may dumating akong 4,000. Doon sa 3,000 kumita na ako. So mayroon pang natitirang 1,000, babalik tayo na lang natin yon. Magawang pera lang yon kasi may parating na naman. Panoorin natin itong unboxing ko na ito. Ayan o. Ayan. Yan ay yan, Pangasinan yan. Nung nakaraan, Nueva Ecija, mas maganda yun kasi Gabaldon. Ito, Pangasinan ito. Kaya ayan o. Medyo malalaki ang tiyan. Umbot sa langaw. Hindi totoo yan. Panoorin nyo. Dumadami na naman ang huling gagamba, dumadagsa, pero nag-uumpisa pa lang mag-uso. Hindi totoo yan. Kaya hindi pa ganun kalaki yung volume. Ang Bisaya kasi hindi ko na-monitor, pero sunod na araw, i-update ko kayo doon sa mga Masbate. Yung Ginsan na saka itong Cebu, wag na natin update yun dahil all the time pataas ang presyo niyan, hindi yan bumababa. Kasi lahat ng mga maglalaban, rumikta na doon. Hindi kagaya noon, nakukontrol namin kasi kami lang, 3-4 lang kaming nagdi-dispatch ng Bisaya. Kaya hindi makahirit yung naan doon sa probinsya, gawa nung kontrolado namin yung presyo. Ngayon, nasa group na lahat, kaya
Hindi Nak- totoo yan. nakakarikta na sila. Nasa group na yung mga yung mga agent doon sa sa probinsya. Umbot sa langaw. Kaya yun ang nangyayari diyan. Hindi na kailanman bababa ang gagamba kahit pa maraming supply, Umbot sa langaw. ganun pa rin yan. Ayan, tingnan nyo yung Tagalog na yan ng Pangasinan. Iba talaga yung Gunggong! Barinig kita sa mukha eh. iba talaga yung Nueva Ecija kasi makulay yon. At saka matibay ito, patayin itong Pangasinan eh. Yung Nueva Ecija matibay kasi sa balag na huli ito kasi maisan ito eh. Gunggong! Barinig kita. Ayan, tingnan nyo mabuti. Pagka Pangasinan kasi ganyan siya. Ayan. Basta Pangasinan butsyog. Yung yung may tanong diyan, magpapa-shout out, comment lang kayo diyan sa comment section para ma-shout out ko kayo sa susunod na upload nating video. Ngayon na yung mga magagamba natin yan, kagagamba natin, pasuportahan na rin yung pagsusupport ko kay kay General Bantag para kung makabantag kayo, kung hindi naman hindi natin pipilitin. Ayan, kasi tayo mga kagamba, taga Norte rin tayo, kaya ang support natin kay Bantag, General Bantag, kay ganun na lang katinding support. Yan. Kaya Hindi totoo yan. sana hanggang sa pagdating ng eleksyon, kung makabantag kayo, dito lang kayo manatili sa akin dahil a-update ko kayo lagi. Baka siguro pagka bakbakan na ng pagkakampanya, kasama natin lagi si General Bantag at saka iba pang mga lalaban na senador. Hindi totoo yan. Ayan, tingnan nyo yung unboxing na yan na Tagalog Pangasinan yan ha. Hindi yan Nueva Ecija. Magkaiba yung Nueva Ecija, mas maganda. Hindi totoo yan. Saka yung nakaraan na in-upload ko na pang Nueva Ecija, basal yun. Ibig sabihin unang ilaw yun, kaya ang lalaki. Ito, pero ito quality pa rin ito. Hindi totoo yan. Quality pa rin naman itong Pangasinan. Makikita naman yan sa sa Hindi video. totoo yan. Ayan. So, yan ang atin. Kung magpapa-shoutout kayo, comment lang kayo dyan sa comment section. Pasensya na kayo kasi hindi na ganun ka limit yung pag-upload natin ng gagamba, gawa ng ang gusto kong buhayin yung aking YouTube channel na gusto kong mag-divert ng ibang content kagaya ng news vlog, yun, mga political vlogs, ganyan. Para naman kumita yung ating YouTube channel mga kagamba kasi matagal na hindi kumikita ito, taon na. Kaya medyo hinahaluan natin ng ibang content. Dahan-dahanin ko ng Kasi may isa akong channel doon, hindi pa naman monetize. Baka pagka panahon na ng kampanya, baka yun ibubuhayin ko rin yun. Mag-i-steady ako sa gagamba rito, tapos doon naman ako sa kabila pag na-monetize. Ganun yun. Umbot sa langaw. Ayan, yung ating unboxing. Yan, so wag yung kakalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share, at hit na rin na ating notification bell para lagi kayong updated sa ating mga i-upload na video. Kung nagustuhan nyo, kung hindi naman, subscribe pa rin kayo. Ayan. Umbot sa langaw. So ayan mga kagamba, yung ating unboxing ngayong araw na ito. Hanggang sa muli na ating pag-unboxing ha. Maraming salamat sa inyo mga kagamba.